Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. It's me again, Marlyn Carlos, ang inyong plantita. For today's video guys, for today's vlog, ay i-relocate ko itong aking Cattleya. Itong aming Cattleya guys. Itong aming Cattleya guys, so mula nang nilipat ko siya dito sa ilalim ng avocado, hindi na siya namumulaklak. Ayan, kasi nasa ilalim, hindi sila naaarawan. Pero dati, ang ganda ng ano nyo guys, ang ganda ng bulaklak nito. Purple. Ayan sila. Pero may bago naman silang ano. Yan, bago niya. Ito. So, i-relocate ko sila ngayon ng lugar kung saan may initan sila para naman makakakita na naman kami ng bulaklak sa kanila. Dito ko sila i-relocate guys. Dito, may nilagay na ako ditong kahoy. Dito ko sila ilalagay. Ayan. Kasi dito maganda ang pwesto. Naiinitan sila dito. So ang una kong gawin ay tanggalin ko muna sila doon. Saka ko ilipat dito. A few moments later. So ito na guys, natanggal ko na sila doon. Ito na ang ating Cattleya.
ating Cattleya. Ayan na sila, maiinita na sila dito at hopefully magbibigay na sila ng bulaklak. Yan. So this is all for today's video. Thanks for watching. Bye bye.